Hello po! Welcome back to my channel. Ako po si Paul R. At ang ituturo ko po sa inyo ngayon ay ang JHS Power Bar. First is, i-download nyo po muna ang JHS Power Bar and meron po siyang dalawang version. Ang version niya po ay ang JHS Power Bar 2015 at 2019. Yung 2015 po hanggang 2017 na po siya or 2018. Ang JHS Power Bar 2019 is for Sketchup 2019 lang po. Meron na po akong JHS Power Bar. Na-install ko na po sa Extension Manager. So without further ado, ituturo ko na po ang JHS Power Bar. First, ibuksan muna natin ang toolbar. Hanapin ang JHS Power Bar. Yan po. At umpisahan ko na po ang part by part ng JHS Power Bar. Ang JHS Power Bar ay binubuo ng maraming variety. Part by part ko po siyang ituturo. Ang first ko po ituturo ay ang Smooze. Ito po, na naka-red box. And basically, nag-ano lang po siya, soften edges po. Ang first part po ay ito. Soften edges lang din po siya. I-update po. Yan, ganyan. Para po siya bumalik ulit na may mga lines po or edges, i-click na lang po natin yung unsmooze. Ito po. Yan po. Then, ang smooth light, pag kinlik po natin dyan and then gamitin po natin, ang mangyari po, may natitira po siyang konting lines na lang po. Yan po. And then, para po ibalik po ulit, unsmooth po ulit. And, ito pong green, ang smooth hard, ang ginagawa po niya, ay parang po siyang 180 na angle between normals din po. Pero instant na lang po siyang mangyari. Ibalik po natin. And then, i-click po natin ang smooth heart. Ito po ang mangyari. And the second part po ay ito pong upright extruder. Ang upright extruder po ay nag-extrude po siya kung ano po yung last position niyo po. Magkaiba po siya sa follow me. Bibigyan ko po kayo ng sample ng upright extruder at ang follow me. Ito po. I-click po ang line at gamitin ang follow me. Ganyan po ang forma ng follow me. Pero po, pag upright extruder na po, ang gagawin niyo po, i-select all niyo po at i-click ang upright extruder. Ayan po. Ang third part po nating i-discuss ay ito pong face finder. Para din po siyang yung plugin po na S4U Make Face. Ayan po. I-click po natin yung mga lines. And i-click po natin yung face finder. Ayan po. And then, ito pong offset edge. I-offset niya lang din po yung edge po. Parang ano po siya. Ito po na, ano po, command offset. Ngayon po. Pero one by one po siyang magagamit. Ito po. Then, click na lang po. Select ulit. Click po ulit. Pag ganitong forma po, hindi po siya nag-extend dito. Ganyan po. Ang next ko pong i-discuss ay ito pong Extrude Line. Ito po ang pinaka nagagamit ko po lagi sa 3D modeling. Ayan po. Pwede po siyang vertical, horizontal. Instant face na po siya. Select edge at gamitin. Ayan po. Ang next part ko pong ituturo ay extrude along path. Ang ginagawa po nito ay gumagawa po ng wall, solid wall po. And ang marerecommend ko lang po dito sa extrude along path ay dapat po sa gitna po tayo nagsisimula.
kung ito po yung gagamitin nyo. I-select po natin yung mga lines. Then, ang width ko po ngayon ay 150 ang thickness sa wall. Kaya ilalagay po natin siya sa 75. Ayan po. I-click po natin yung nasa gitnang lines. Extend po natin to. Ayan po. Click po natin. Select po natin. At gamitin ang Extrude Along Path. I-assign po natin yung height ng wall like 3 meters and width po niya sa ngayon ay 150. Ang alignment po niya is central plane. Yan po. I-okay po. Start the face at this end. I-okay nyo lang din po. Yan po. Dito din po, pareho lang din po yung mangyayari. I-select po natin yung lines. Ilagay po natin sa gitna. I-offset po natin sa gitna. At i-select ang gitnang lines. And then extrude along path. And yes, ayan po. Kayo na po bahala kung sa mga about sa windows. Yung height nyo po is 0.9 then 2.1 ng height ng doors. Naka-group na rin po siyang gagawin na lang po natin i-explode isa-isa. Ayan po. Ang next part ko po ituturo ay pipe along path at ang lines to tubes. First po natin i-testing ay ang pipe along path. Ayan po. May ginawa na po ang lines as a sample. Click po natin. Mag-assign po tayo ng outside diameter, 100. Inside diameter, 90. Number of segments is 20. C points at nodes, pwede po natin i-no. Ang C-line layer name, i-clear na lang po natin, leave as blank. Then, okay. Ito na po. I-testing po natin na 0 po yung inside diameter. Ayan po. Sa lines to tubes po, ang mangyari po sa kanila, putol po sila. Inside diameter, 100. Follow me on curves, create group. Each tube is a group. Testingin po natin yung no. Precision is yung segments pa rin po, 20. Ganyan po yung mangyayari. Putol po siya. At hindi po siya nakagroup. Testingin naman po natin yung nakagroup po sila kada isa. Ito po. Each tube is a group. Yes. Precision, segment. Ayan po. Hiwalay po sila, pero po, nakagroup sila isa-isa. Ang napansin niyo po dito sa lines to tubes, hindi po siya nalalagyan ng inside diameter. Minsan, nagagamit ko lang po ito sa mga roofing na tigular roofing po or concrete roofing. I-testing naman po natin ang pipe along path dito po sa mga curves. I-select ang curves at gawin po natin outside diameter 100. Inside diameter ay 0. Number of segments 20. Pwede po i-no na natin. Burahin po ang layer name at i-okay po. Yan po. Medyo po may edgy po siya. Pero kung mas pagagandahin pa po natin ang segments po ng arc, like gawin po natin 20. 20 din po. And 20. Select po ulit ang curves. Pipe along path po ulit. Makaset na po agad siya. Okay, then ito na pong resulta. Medyo okay na po siya sa malayo po. Pero pag nilapitan niyo po, edgy pa rin po siya. Pero ganun po rin po yung mangyayari. Patataasin niyo po yung segments dito. Okay po. Ang next part ko po ituturo ay copy along path. Ang copy along path po ay
kinokopya po ang mga component along the line. Magsasample po ako. Copy along path. Mag-designate po tayo ng spacing. Like 500. And then, i-click nyo po ulit ang copy along path. Yan po. 500. Yan po. Click ang line. At i-click po ang model. Yan po. Space na po siya. 500 within the vertex lang po. Ang dapat nyo pong gawin ay gamitin ang vertex tools. Kasi po, sa loob ng component dito po naka-locate ang vertex po. Kung gagamitin naman po natin ang vertex tools, pwede po natin siyang ilagay sa gitna. Center, center, and bottom. Ito po. Sample po. I-click nyo po model, extensions. Hanapin po natin ang access tools, set origin. Ano po? Center, center, bottom. Gamitin po natin ang copy along path, line, and model. Ayan na po. Kaya na po siya naging straight line kasi ang axis niya po ay nasa center and bottom. Ayan po. Ang next part ko po yung tuturo ay center on red, center on green, at center on blue. Medyo po ano po sila. 2D presentation lang po yung ginagawa niya. Magsasample po ako. Ayan po. Ayan po. Pag kinilig po natin yung center on red, yan po siya. Magsasama-sama po siya. At pwede nyo pong i-export as AutoCAD. Center on green. Yan po. More on 2D presentation lang siya and elevation. Yan po sa top. Pag na-export nyo na po sa AutoCAD, pwede nyo na lang pong gawin ay i-hidden line po yung ganitong mga lines po. Ang next part ko naman po ituturo ay ang drop at intersection at drop at level. Ang drop at intersection po, may limit po siya. Like, kung may surface po kayo dito, hanggang doon lang po siya magdadrop. Ito po, isasample ko po. Drop at intersection. Ganyan lang po. Lapat na lapat po siya sa plane po. Pero po, pag ginamit nyo po ang drop at level, mag-assign po tayo ng sukat po. Ngayon nating 500. Ayan po. Kung saan po ang ano po natin, kung saan po ang vertex natin, doon po ang height na inassign natin. Yun lang po yung height na na-drop natin at level. Pwede din po niya i-ignore lahat ng plane na perpendicular sa 3D solid po. Testingin po ulit natin. Drop at level, gawin po natin 100. Yan po. Na-ignore po niya yung plane. Kung susukatin po natin sa vertex at ang end ng 3D, ito na po, 100 po. Ngayon po, pag curve na po yung pagbabasihan sa drop at intersection, yan po, napansin nyo po, dulo lang po siya. Kasi po, ang axis niya po ay nasa dulo lang din po. Ayan po. Pero kung i-assign po natin ang axis as nandito po sa corner, ito na lang po muna gamitin ko. Ayan po. Ayan po. Ganyan po ang mangyayari. Kung saan po naka-assign ang vertex niya po, doon po siya magdadrop. Hindi pareho po dito na ang vertex niya po ay naka-stay pa rin po dito sa corner. Ang next part ko naman po ituturo ay ang mirror, Superweld,
Explode Curves at ang Equalize Segments on Curves. Ang Equalizes on Curves ay para din po siyang i-assign nyo pong segments na nasa entity info. Ito po. Ang mirror, simple lang po. Nagmi-mirror lang po siya ng isang object. Ayan po. Or kung pwede natin pataasin, click po muna natin ang curves. Ayan po. Pwede din po siya sa isang 3D po. Ayan po. Ayan po. Ngayon po, gamitin po natin ang Superweld. Ito na po. Ayan po, nagiging isa po yung mga curves po. First is tatlo po muna siya. Then, i-select natin. Gawin natin Superweld. Ayan po. Pag ginamit naman po natin ang Explode Curves, lahat po yan, hindi na po magdidikit-dikit. Ayan po. Isa-isa na lang po siya kada edge. Atin naman pong testingin ang Equalize Segments on Curves. Mag-assign po tayo ng sides. Like, gawin natin 15. Ayan po. Equal na po siya as 15 sides or edges. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ayan po. Pero matagal po siya. At minsan po nag-error po yung ganitong plugin po. Kaya ang lagi ko pong ginagamit or mare-recommend sa inyo po ay ang segments po na nasa entity info. Kasi po mas madali po siyang gamitin. Ayan po, nag-assign po akong 50. And so maganda po yung resulta. Pag ito naman po ang ginamit natin, medyo tagal po siya. Ayan po, medyo minsan nagbabag po siya or error.